good day. So today po, ang gagawin ko, papakita sa inyo or itatry ko yung tinatawag na Idle Relearn, kasi nagpalit ako ng rectifier diode sa ating alternator. So napansin ko nung napalitan siya, nagkaroon ng parang low idle siya, tsaka hindi maayos yung parang minor niya. Mababa yung idle, tapos yung RPM parang nasa 750 lang. Normally hindi ganun eh. Kaya, tsaka kung maririnig ninyo, mababa yung yung tunog ko. Parang shaky siya yung engine. Kaya yun, apparently nangyayari talaga yung parang reset nung idle niya kapag nagpalit ng battery o kaya ng alternator. Kaya sa part na ito, yung sa akin naman, part ng alternator yung pinalitan, pero dinisconnect nga ito yung battery. Ito binungkal lahat, kaya sa tingin ko talaga naapektuhan yung computer component, kaya nagkaroon ng yung idle niya hindi maayos. Ito, kung makikita nyo, ito taas oh. Tapos malamig pa yung makina, tsaka hindi nyo siguro masyado maririnig, pero iba talaga yung vibration niya. So ang napanood ko, kasi nagbasa-basa rin ako, yun nga, nangyayari talaga yung ganon dahil nga yung ECU o yung computer niya nawala lahat ng data niya. So yun yung i-check ko kung gagana yung tinatawag na Idle Relearn. Antayin lang natin na maging warm yung engine, kasi yun yung kailangan niya. Tapos susundan natin yung procedure mamaya. Hopefully gumana, and then yan, masundan nyo rin if ever mangyari sa inyo. So ito nga pala yung unit is a Toyota Altis 2010 1.6G. So balikan ko kayo kapag naka-warm na siya. Thanks. So yun pala, added info lang, yung rectifier diode ko dito, binungkal yan, tapos yun yung nakitang problema. Ibig sabihin, nung chinek kasi namin yun sa alternator shop, pumutok na yung ibang parts nung rectifier diode, kaya yun ang pinalitan. Inabot ng 2,700 yung palit, pati yung labor, tapos additional parang 500 dun sa nagtanggal nito, kasi sa ibang kasa, sa ibang shop ko siya unang dinala dahil tumigil na yung sasakyan. So yun, all in all parang 3K to 3,100 yung nagastos ko. Kaya yun, hopefully maayos yung idle niya via dun sa relearn na gagawin. Antayin ko lang na mag-warm up yung makina bago ko siya i-perform. Then yun, sana makatulong din sa iba if ever mangyari. Iba talaga yung idle niya ngayon eh. Maingay eh oh. Hindi siya yung normal, kasi sobrang tahimik nito eh normally. Kaya yun yung isang problema. Sabi naman nung doon sa shop, pagka hindi umayos, balik ko daw sa kanya. Pero sa tingin ko wala rin siya magagawa eh, dahil buo na to eh. So mukhang doon nga talaga, base din sa research ko. Yan, so ito yung battery. Ang nangyari nung nasira yung alternator,
Buti ang nangyari, ito kasi bago-bago pa, so kinaya niya pang umandar. Nakaikot pa nga ako, nakapaghanap pa ako ng gagawa. Pero pagdating mismo dun sa pagawaan, namatay na siya, hindi na kinaya. Talagang yung battery na lang ang nagdala. So isa rin siguro yun sa causes kaya bakit ganito yung idle. Tingin ko mahina yung battery. Kaya so yan, nire-recharge pa lang. Tignan natin kung makatulong itong relearn na tinatawag. Ayan pala. So parang ito yung una kong napansin, isa sa mga napansin ko nung napalitan yung rectifier diode, na iba nga yung idle. Kasi kung mapapansin nyo, ayan, parang pumupugak-pugak, parang palyado, whereas dapat hindi na siya ganyan. Hindi naman siya naging ganyan ever since So hopefully yun na, yung idle relearn makatulong, maayos sa kanya. So tingnan din natin sa kanya mamaya once na nag-perform na natin. Yan, salamat. Say hi. No. Ayan, medyo mainit na yung makina. Yan, so nasa operating temperature na siya. Mainit na yung makina. So we'll try to perform na yung tinatawag na idle relearn, na sana totoo at yun lang ang magiging sagot sa problemang to. Okay, so patayin ko muna yung makina. So ang sabi dun sa panood ko tsaka mga nabasa ko, parang first step is to ayan, patay yung yun nga, yung first step is dapat operating temp siya. Yun nga yung kanina. Tapos i-ignition natin ng 2 beses. Isa. No. Kasi. Turn off ulit. Kasi. Pangalawa. Tingnan lang natin. Hintayin lang natin na parang mag-register sa kanya na naka-ignition siya. Then off ulit. Tapos pangatlong ignition on. Rekta start na siya. So ayan. So ganun pa rin siya. Yung idle niya hindi pa rin maayos. Pero ang next step doon sa gagawin natin is to engage natin ito. Ayan, naka-engage naman talaga yung handbrake. And then i-move natin yung shift to drive. I-engage lang natin siya on drive while naka-handbrake. And ipe-perform lang natin siya for a few minutes. So dito sa orasan na to, it's 7:23 and siguro I'll give it 5 minutes. Sabi kasi doon between 5 to 10 minutes pero baka matagal naman yung 10 minutes. So tingnan muna natin yung 5 minutes. So clock is ticking na. So pakiramdaman ko lang. Ayan. And then update ko kayo maya tignan natin kung gagana siya. Hopefully. Ayan, binitaw ko na rin yung preno. So, basically, yung drive is ongoing. Naka-drive siya. Well, naka-handbrake, so hindi kami umaandar. Siguro, makaka-ayos nga to ng idle niya. Kasi kung iisipin mo, pagka naman natanggal yung alternator pati yung battery, mawawala lahat ng data niya na nandun sa computer regarding dun sa kanyang idle. Kaya talagang total relearn ang gagawin niya.
marami man ako nabasa, marami ako napanood na ganun nga talagang ginagawa, especially for Toyotas na yung mga 2000 to 2012 ganun. Pero yung mga mas modern na mga Toyota, hindi na yata kailangan, parang nare-retain yung data niya, yung idle niya. So tingnan natin, kasi ito 2010 model to eh. So 2 minutes in. So kailangan ko rin palang tapakan ng konti yung gas, sabi. So yun, engage ko lang yung foot ko para sure dun sa brake. Daddy. Ayan, so ngayon nakatapa ko sa gas, parang nasa 1,500 RPM ako. Sabi kasi doon sa isa ko napanood na magandang iganyan din para parang alam niya na maandar ka. Tapos isa pa lang in-note ninyo na patayin lahat ng mga ilaw, ganyan, walang aircon para walang added load. Kumbaga parang idle niya lang. So 3 minutes in na ba? Tama, 7:23. 4 minutes in. Ganun pa rin siya, parang kumakadyut-kadyut. Pero tignan natin, just give it more time. Pero pag umaandar naman ako, kung may gas akong binibigay sa kanya, especially nung unang gamit ko sa kanya, okay naman eh. Yun lang talaga yung idle. Pare, pag na-traffic, ganun, nagkakaroon siya ng ano, ganito, yung parang shaking. So balikan ko kayo guys. Ayan, so guys, nasa 9-minute mark na tayo. So I guess pwede ko nang patayin yung makina. And then so ayan, babalik ko na siya sa park. Actually parang biglang tumahimik yung makina right after nilagay ko siya sa park. Naramdaman nyo? Ako naramdaman ko eh. Tsaka tingnan mo yung ano, yung RPM niya. Yan, idle na siya, 7:32. So 9 minutes in. Labas ako, tignan ko yung likuran, yung tambucho. Okay anak, wait lang, okay? Well, ganun pa rin siya yung bunga ng ano, pero I'm not sure kung ito yung magandang sign for it, if it work. Tingnan natin yung makina. I'm thinking na mas tahimik siya ngayon. Tingin ko patayin ko muna yung makina and then I'll restart. Pero dun sa loob, naramdaman ko na bigla siyang tumahimik eh, nawala yung kaldag. Right after nung nilagay ko siya sa park kanina. Well, ayan, 10 minutes na. Patayin ko muna yung makina. Tsaka okay na. Pero ang sabi kasi doon sa as part of the last procedure, i-drive ko pa. Hindi pa ako aalis. Siguro mamaya. Balitaan ko kayo. Pero so far so good, I'm thinking I'll let you guys know later. Tayin ko muna. Hindi ko alam kung placebo effect o ano, pero tumahimik talaga yung makina eh. Na-start ko na siya, sorry hindi ko napakita. Ayan nakita niyo naman yung oras. Right after lang. Ayan tahimik na siya. Wala na siya yung ano, yung kaninang ano, parang uneven yung
RPM niya. Okay. Ay, yung menor niya. So, bigyan ko konting gas. 2, 3, go! Mas steady na siya. Oh, no. Meron pa rin konti eh. Parang merong konting delay. Pero, lesser. Considerably from the first recording. Meron pa rin konti. Hopefully masusolusyonan to kapag ka-drive ko na later. Baka kulang lang ng pag-drive. Pero I think it worked. Ayun. Sige guys, salamat. Update ko na lang kayo later after kong i-drive. Pero so far so good. Thanks. Okay, so ayan guys, simula nung kaninang huli ko siyang pinaandar, hindi ko pa siya pinaandar ulit yan. So kung makikita na dito, 10-11 na yung orasan. Tignan natin kung okay pa rin yung idle niya pagka-start ngayon after ng procedure na ginawa natin. Pakiramdaman ko muna, hindi ako masabi eh. Parang meron pa rin. Tsaka yung idle niya, tingnan nyo. Although kakabukas lang naman, pero kung tutusin, mas maganda to kaysa doon sa umpisang-umpisa kaninang umaga or previously nung kinabit yung alternator. Mas ano siya, mas pino kumbaga. Hindi ko pa naman siya na-under ulit eh. Kasi part of doon sa procedure nung idle relearn, kailangan paanda rin siya in normal use. Pero ito okay, okay na eh. Yeah, totoo nga, mukhang okay na. Tayo na aircon, medyo kulang pa pero I can say na much better siya kumpara nung una. Pinuksan ko ilaw, hazard, ilaw. Yeah, mukhang legit nga yung procedure na yun. So pa rin konting ano, parang pagkabitin, pero talagang much better siya para nung una. Lilista ko ulit yung mga ginawa ko para ma-follow ninyo if ever kailangan nyo. Isasama ko dun sa video. Okay? Sige, salamat. I hope na helpful to. Tayin ko na. Sayang gas.